Hi! Hello! Happy Halloween! Lahat naman yata tayo pamilyar na sa Halloween. Naging tradisyon na ang pagsusuot ng costume, pamimigay ng candies, at kung ano-ano pang mga pakulo tuwing Halloween season. Ilang beses ka mang sumali sa ganitong mga activities ay posible pa rin hindi mo alam ang tungkol sa alamat at kasaysayan ng Halloween at kung paano nabuo ang tradisyong ito. Well, keep tuning in mga ka-Earthlings at baka may sagot ang bidyong ito sa inyong mga katanungan tungkol sa Halloween. Isa sa pinaniniwalaang pinagmulan ng Halloween ay ang sinaunang Celtic festival na kung tawagin ay Samhain. Ang Samhain ay ipinagdiriwang tuwing paglubog ng araw ng ika-31 ng Oktubre hanggang sa paglubog ng araw sa ika-1 ng Nobyembre. Minarkahan ng Samhain ang bisperas ng bagong taon ng Celtic, ang pagsisimula ng winter at ang pagtatapos ng panahon ng pag-aani, harvest. Ang mga ancient Celts ay nanirahan sa lugar na sa ngayon ay inuokupahan ng Ireland, United Kingdom at Hilagang France. Pinaniniwalaan ng mga Celts na sa gabi bago ang kanilang bagong taon, ang hangganan sa pagitan ng mundo ng mga buhay at mga patay ay naghilam. Idinaraos ang selebrasyon sa pagsisindi ng bonfire at pagsusuot ng mga costume upang itaboy ang mga multo. Samantala, noong 8th century, itinalaga ni Pope Gregory III ang Nobyembre 1 bilang panahon para parangalan ang lahat ng mga santo. Hindi nagtagal, isinama ng All Saints Day ang ilan sa mga tradisyon ng Samhain. Ang gabi bago mag-November 1 ay kilala bilang All Hallows Eve, na kalaunan ay naging Halloween. Sa paglipas ng panahon, ang Halloween ay naging isang araw ng mga aktibidad tulad ng trick or treat, pag-ukit ng mga jack-o'-lantern, festive gatherings, pagsusuot ng mga costumes at pagkain ng mga treats. Ang trick or treating ay nagmula sa isang tradisyon na tinatawag na souling. Ang mga unang trick or treaters ay mga batang mahihirap sa medieval Europe na pumupunta sa mga bahay-bahay upang manghingi ng pagkain at pera sa panahon ng Samhain. Bilang kapalit, sila ay nag-aalay ng panalangin para sa mga kaluluwa ng mga mahal sa buhay ng kanilang pinuntahang bahay. Ang tradisyong ito ay tinawag nilang souling sa paniniwalang ang kaluluwa ng mga patay ay gumagala sa mundo at tanging panalangin ng komunidad ang makakapagligtas sa kanilang mga kaluluwa. Ang kalabasan na may ukit na mukha na iniilawan ng kandila ay isang popular na tanda ng panahon ng Halloween. Ang practice ng pagdekorasyon ng jack-o'-lantern ay nagmula sa Ireland, kung saan ang malalaking patatas at singkamas ang unang nagsilbing canvas. In fact, ang pangalang jack-o'-lantern ay nagmula sa isang Irish folktale tungkol sa isang lalaking nagngangalang Stingy Jack. Dinala ng mga Irish immigrants ang tradisyong ito sa Amerika, ang tahanan ng mga kalabasa, at mula noon naging mahalagang bahagi na ito ng pagdiriwang ng Halloween. Dumako naman na tayo sa alamat ni Stingy Jack. Ang mga tao ay gumagawa ng jack-o'-lantern sa Halloween sa loob ng maraming siglo. Ang practice ay nagmula sa isang alamat ng Irish tungkol sa isang lalaki na may palayaw na Stingy Jack. Ayon sa kwento, niyaya ni Stingy Jack ang diablo na makipag-inuman sa kanya.
Totoo sa kanyang pangalan, si Stingy Jack ay hindi gustong magbayad para sa kanyang inumin. Kaya nakumbinsi niya ang Diablo na gawing barya ang kanyang sarili na magagamit ni Jack sa pagbili ng kanilang mga inumin. Sandaling ginawa ito ng Diablo, nagpasya si Jack na itago ang pera at ilagay ito sa kanyang bulsa sa tabi ng isang pilak na krus na pumigil sa Diablo na bumalik sa kanyang orihinal na anyo. Kalaunan ay pinalaya ni Jack ang Diablo sa isang kondisyon na hindi niya aabalahin si Jack sa loob ng 1 taon at kung mamatay si Jack, hindi niya aangkinin ang kanyang kaluluwa. Nang sumunod na taon, muling nilinlang ni Jack ang Diablo na umakyat sa isang puno upang mamitas ng isang piraso ng prutas. Habang siya ay nasa itaas ng puno, inukit ni Jack ang isang tanda ng krus sa balat ng puno upang hindi makababa ang Diablo. Hanggang sa ipinangako ng Diablo kay Jack na hindi na siya guguluhin pa ng 10 taon. Di nagtagal na matay si Jack. Ayon sa alamat, hindi papayag ang Diyos na mapunta sa langit ang isang hindi magandang figura. Ang Diablo na nasaktan sa panilinlang na ginawa ni Jack sa kanya ay tinupad ang kanyang salita na huwag angkinin ang kanyang kaluluwa. Kaya hindi niya pinayagang makapasok si Jack sa impyerno. Pinaalis niya si Jack sa madilim na gabi na may hawak na nagniningas na uling na nagbibigay liwanag sa kanyang daan. Inilagay ni Jack ang karbon sa isang inukit na singkamas at mula noon ay gumagala na siya sa mundo. Ang mga Irish ay nagsimulang tukuyin ang malamultong figura bilang Jack of the Lantern. At pagkatapos, naging simpleng Jack o' Lantern. Yes. Look, Oy, oy, oy! Bravo! and the birds baying down. Baying snow. Ito yun. Halloween niya. Oh, Happy Halloween! Pokaż mamie uśmiech twój, jak ci się podoba. O.